Mga tsoy, ang laki mga tsoy oh. Kumagat natin sa ano, sa soft floor. Yan oh. Maraming salamat talaga kay Kuya Sana yun. Tinulungan niya ako mga tsoy oh. Kung wala siyang panalok, naku, yari. Makakawala sana to. Tapos nandun mga kasama natin ano, mga taga Sokmon Anglers Group. Nandun sa dulo, nakaisa na rin sila. Atoy, nakaisa na rin kayo? Oh, doon nakaisa na rin sila doon kasi ako. Grabe mga tsoy oh. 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 Yan, mega love shoutout ka pala kay ano, kay Angelo Castillo. Yun Katsoy, dito sa Kupang Katsoy. Pwede ka palang magdalag dito. Yun, nag-try lang ako mga kasi ano, wala talagang mahuli dito sa ano, pagtitilapia hunting. Daming mga namatay na ano, na tilapia. So yan mga tsoy, update tayo. Barangay Kupang. Negative sa tilapia hunting. Yun, maglo-lure lang kayo dito. Wala. Oh, grabe. Tingnan nyo mga tsoy. Mas malaki pa sa ano ko, sa braso. Woohoo! Thank you Lord. Grabe, ang laki. Ay, thank you Lord. Dawin na ako. Ang makabuto. Yan. Update tayo sa Barangay Kupang matay, no? Negative na sa ano. Sa tilapia muna. Daming namatay na tilapia.